Alright guys, yung mga nasa dulo ha, pasensya na po, kailangan po natin sunduin yung table ano natin. Table flow, kasi gaya na sinabi ko kanina nung bago kami mag-start. Yung unang dumating sa harap, kasi para hindi unfair sa kanila, okay? Kami ang bulong. Kaya kahit naman na, guys, napakarami natin, napakasaya ng event natin dahil dyan. Oo. Okay, smile, smile. Ay, nako. Manong yang kasi niya kay black. Ano ito din ang black? Okay, next. Okay, next table. Ready na, kayo nasa dulo. Be ready. Yung mga kasama nyo, sabay mo na rin. Kung mag-bag na, yan nga yan. Ha? Diba? Picture mo yan. Picture ako yan. Ayla! Ayla! Walk shot, walk shot, walk in. Okay na, okay.